Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Jane, ang iyong lingkod. Starlight Diva Channel. Kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. At andito po tayo sa Robinson's department store ng San Carlos City, Pangasinan. At aakyat po tayo sa second floor at andito na po tayo sa second floor guys, at pupunta po tayo sa Landmark Supermarket. Okay guys, hello guys, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, please subscribe, likes, and share, and don't forget to hit the bell button para every upload of my videos at manonotify po kayo. Okay guys? Ayan guys, yung Landmark Supermarket Store. At magsa-sign in po tayo bago papasok sa store. Okay guys. Okay guys, magte-temperature po tayo bago papasok. Then let's go inside. Okay guys, ang daming mga items dito, at kung gusto nyong mamili ng mga gamit sa bahay, dito lang po sa Landmark Supermarket Store. Okay guys, let's go. Keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company. So guys, please subscribe to my YouTube channel, Starlight Diva Channel. Jane, ang iyong lingkod. So guys, pili lang kayo ng inyong mga bilihin dito at swak na swak sa budget. Okay? Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message. Hello guys, yan guys, tapos na ang paglibot at magbabayad na ako sa aking pinamili at kung magkano ang aking babayaran. Okay, 160 lang po at swak sa aking budget. Okay guys, palabas na ako at andito na ako sa labasan at yan guys, bababa na tayo sa first floor. Yan, ang daming payong guys, at yan, may salon. Okay, may upuan. Wow, ang ganda. Ayan guys, andito na ako sa first floor. Okay, kinukuha ko po yung iniwan ko kanina na grocery sa package counter. Then, lalabas na ako guys. Ayan guys, palabas na.
Yan guys. Mag-aantay muna ako dito.